Kubota L2201, 22 horsepower, 4x2. Okay yung mga gira, ganda. Para kay Sir Mison. Subaybayan pa natin hanggang matapos. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight ang number ko sa 0955-091-6511. Philip at your service. Bakit dalawa? Papalitin. Happy wonderful day. Happy watching. God bless.